tanggapin mo na hindi na ikaw yung gusto niya makasama. Kapag natanggap mo na sa sarili mo na hindi ikaw yung karapat-dapat para sa kanya, makaka-move on ka na. Hi guys, it's me Benley and welcome to my channel. So for today's video ay magmumukbang po tayo and sasagutin ko po ang mga love Q&A nyo sa aking Instagram. Isa, nag-story ako sa Instagram ko na ask me anything about love. And nag-disclaimer naman po ako na hindi po ako love expert, pero sige po, try po natin yan. And papartneran ko po yan itong mukbang. So, in-order ko itong mga to sa Suki Japanese Restobar. And thank you so much po sa Suki. Dahil napakabilis po nilang kausap at napakababait po nila. So, umorder ako ng maki. It's a green maki dahil ang order ko talaga is California maki. Pero hindi daw available yung solo order nila nun. Tapos, umorder din ako ng onion rings. Nabawasan na to dahil nag-take out yung kapatid ko. Tapos, order din ako nitong spicy karaage. It's a Japanese fried chicken. Hindi po to sponsored ng Suki, pero baka naman. Oh! And ang drinks ko nga pala is yung aking keto drink. So, inom muna ako. Guys, ang tagal ko ng diet. 2 weeks na ata ako, 1 rice per day. And ngayon na lang ulit ako kakain ng madami. Let's start. Natimpla ko na yung sausawan. May wasabi na din ito. Sarap ng maki. Tikman natin itong kanilang karaage. May mga sili pa siya. Ang sarap din ito. So, umpisahan na natin magbasa ng mga katanungan. So, dun sa story ko nga pala sa Instagram, sinabi ko dun na hindi ko babanggitin kung sino yung nagtanong. Umpisahan natin dito sa kaibigan kong ito. Ilalagay ko na lang sa screen yung screenshot ng tanong. So, bakit po nag-ghost pa din kahit binigay mo naman na lahat ng time and effort mo sa kanya? First of all, bakit mo kasi ibinigay? Bakit mo kasi binigay lahat? Ito, para dun sa nagtanong ha. Kasi kilala ko siya personally. And wala talaga silang label. Ngayon, mali ka na dun. Sana label muna ang hinanap mo bago mo ibinigay lahat ng time and effort mo. Wala kang pinangahawakan eh. Napakahirap nun na hindi porket gusto mo siya at gusto ka din niya, sinabi niya. Wala kayong pinangahawakan. Kaya ka nag-ghost sis. Dahil wala ka pa naman palang pinanghahawakan, eh, binigay mo na lahat. Napakarupok mo din. Eh, ano? Alam nyo, guys, maki pa lang nakakabusog na. Nakakabusog naman talaga to. Next. Ako humingi ng space, eh kaso na-miss ko, paparamdam ba ako sa kanya? Sis, ang pride ay panglaba ha. Hindi po yan inuugali. Kaya lunukin mo na yung pride mo kung hindi ka din naman maglalaba. kausapin mo na siya. Ikaw nakamiss, diba? At ikaw din ang humingi ng space. Hindi mo kailangan siyang intayin, nasuyuin ka, or siya yung unang kakausap sa'yo. Gawin mo na habang hindi pa huli ang lahat. Mag-usap kayo kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo. And kayo lang naman ang makakasolve niyan. Kayo din ang makakapag-ayos niyan. Mag-usap lang kayo. Kapag ba nakikita na niya ako sa future niya, it means seryoso na siya sa akin. Alam mo, hindi. Kasi tandaan natin na ang tanging permanente sa mundo ay ang pagbabago. Maaaring nakikita ka niya sa future ngayong araw na to. Pero what if bukas, hindi na? What if magbago na ang lahat? Tandaan mo, lahat nagbabago sa mundong ito, walang permanente. At kung kayo, kayo talaga. Maaaring seryoso naman siya, pero hindi kasi consistent eh. Hindi porket nakita niya na ngayon, kasama ka sa plano niya ngayon, kasama ka pa rin bukas. Hindi ganun. Hindi ganun ang mundo, sis. I don't think na mauubos ko to. Sobrang bigat sa tiyan itong maki. Bakit kaya kahit sobrang effort ko, palagi pa rin akong iniiwan? Ang sakit. Ang anghang. Bakit palagi kang iniiwan? Maybe because hindi talaga kayo para sa isa't isa. And huwag kang malungkot kung lagi kang iniiwan. Kasi malay mo, yung susunod na tao na makakatagpo mo, baka yun na talaga ang para sa'yo. Hindi kasi reason na kaya ka iniiwan is hindi ka enough. Girls, wag na wag yung iisipin na kaya ka iniiwan ay dahil you are not enough. You are enough. Enough ka para sa tamang tao. Kaya wag kang magmadali. Wag mong ibigay lahat ng time and effort, lahat ng pagmamahal mo dun sa isang tao. Kasi hindi ka pa sigurado eh. Hindi pa kayo para sigurado. May tendency na kaya ka nasasaktan ngayon dahil asang-asa ka at ibinigay mo lahat sa kanya. Which is, dapat hindi. Magtira ka lagi ng para sa sarili mo. Dahil, dadating din naman yung tamang tao para sa'yo eh. At kung palagi ka mang iniiwan, ipagdasal mo na lang lahat sila. Lahat ng taong umiwan sa'yo. Dahil, silang nawalaan. Dapat alam mo sa sarili mo kung ano yung worth mo. Nga pala, yung mga viewers ko dyan na mga taga San Pablo lang, open po ang Suki Japanese Restobar for delivery and pick-up. Ito kasi pinick-up ko lang kaninang hapon. Kung gusto nyo pong umorder, i-message nyo po sila sa Facebook nila. Lalagay ko po yung link sa description box. Alam nyo ang kulang? Soju. Joke lang, bawal. Bawal ngayon. Bakit kahit may mga lalaki na sila una mag-chat-chat, tapos kapag gusto mo na sila sasabihin hindi pa ready? Boys, bakit naman ganun? Hindi ko nila lahat ha. Pagkatapos yung kulitin yung isa, in-approach nyo, nananahimik yung isa, tapos kinulit-kulit nyo, binola-bola nyo, tapos kapag na-fall na sa inyo, iiwan nyo na. Bakit ganon? Hindi ko kayo maintindihan. Kung wala kayong balak sa kanya pang habang buhay, kung ayaw nyo ng responsibilidad sa kanya, huwag na kayong magparamdam. Huwag na kayong mangulit. Ang hilig-hilig nyong maglaro. Sa totoo lang, napakahilig nyong maglaro. Hindi ko nila lahat ha. Pero doon sa tinutukoy nito, ang hilig mong maglaro at makakahanap ka din ng para sa iyo. Galit na galit, sis. Hindi pa ko galit. Pero, mali yun. Matagal ko nang nakakausap yung tao, then nag-quarantine lang, naging cold siya. Alam mo, re-regaluhan kita ng plancha na mag-init ka. Nakaka-stress. Kakain mo na ako, na-stress ako. Sile. Sorry ha, pero feeling ko, ibig sabihin lang nun, option ka lang niya. And ang dapat mong gawin, huwag mo na siyang kakausapin kahit tapos na ang quarantine. Kasi syempre, nag-quarantine. Halos lahat ng tao wala nang ginagawa, wala nang trabaho, nasa bahay. Free na sa mga text, chat, laging online. Ngayon, nakahanap na siya panigurado ng makakausap niyang iba. Kaya huwag ka nang umasa. Hindi mo deserve yung mga ganong klaseng tao. Kaya mo, Diyos ko, dami pa dyang iba na igoghost ka din. Joke lang. Yung iba dito guys, parang magkakahawig lang ng tanong. So, namimili na lang ako na medyo kakaiba. Kasi parang paulit-ulit na lang ako eh. Niwala ka ba sa love at first sight? Ako, hindi. Yung unang kita mo pa lang sa kanya, tapos mapapasabi ka na lang na, shit, mahal ko na ata to. Girl, hindi. Naniniwala. Kasi for me, ang love, unti-unti yung binubuo eh. Unti-unti yung nade-develop. Yung tunay na pagmamahal ha. Hindi yan basta-basta na pagkakita mo, mahal mo na agad siya. Hindi yan pagmamahal. For me ha, huwag niyo ko i-bash. Crush mo siya, posible pa. Pero pagmamahal, hindi. Pagmamahal, unti-unti yung binubuo. Ngayon, kung bigla-bigla mo siyang mararamdaman, hindi siya tunay. What's one thing about love that scares you? Ayun yung hindi mo alam kung hanggang kailan yung pagmamahal na maibibigay sa'yo. Hindi natin alam na baka bukas paggising niya, hindi niya na tayo mahal. Yung mga ganun. Well, sabi ko nga kanina, lahat nagbabago. And nakakatakot talaga na kapag yung pagmamahal na nararamdaman sa'yo, yun yung magbabago. Sa dami-dami ng pwedeng magbago sa mundo, yung pang pagmamahal ang magbabago, diba? Ang saklap nun. Kaya cherish every moment. Dahil hindi natin alam kung ano yung mangyayari bukas. Sige, tips for a healthy LDR. Sa mga hindi pa po nakakapanood, panoorin niyo po yung LDR video ko, yung long distance relationships, worth it na ba? Ililink ko po yun sa description box. So, after nito, pwede niyo panoorin yun. Una, kailangan may trust. Kailangan niyo magtiwala sa isa't isa dahil napakahirap po ng LDR. Daming pagsubok ang dadating sa inyo, lalo na pag LDR kayo. Madami papasok sa isip mo. Pero you have to trust your partner. Alam mo, ang LDR hindi talaga yan pwede sa mga mahihinang tao. I'm not saying na strong ako. Pero kinakaya ko, kinakaya namin. Kasi meron kayong love. Padalawa. Kailangan hindi mo mawala yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Kahit magkalayo kayo, kahit na video call lang kayo palagi, kahit lang chat lang kayo, kailangan iparamdam nyo pa rin ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Hindi pwedeng mawawala yun. Kasi napakahirap na hindi nyo na nga sila nayayakap eh. Hindi nyo na sila nayayakap, nahawakan ng kamay. Tapos hindi mo pa maipaparamdam yung pagmamahal mo sa kanya. Paramdam mo, sa abot ng mga kaya mo, kung ano yung kaya mong gawin for love, ipakita mo. Bigyan mo siya ng kalinga. Patatlo, dapat may patience. Habaan nyo yung pasensya nyo. Dahil dyan talaga nasusubok yan eh. Pag magkalayo kayo, yung pasensya mo dun sa partner mo. Kung doble na yung pasensya mo sa kanya, nung panahong magkasama kayo, pues dapat times 100 ngayong LDR na kayo. Sobra-sobra kailangan mahaba ang pasensya sa isa't isa. Hindi pwede na basta-basta ka lamang nagsasalita ng mga bagay na nakakasakit sa damdamin. Hindi pwede yun. Kailangan unawain nyo. Yan, dapat may malawak ang pag-unawa nyo. Habaan ang pasensya. At ang pinaka-importante sa lahat, communication. Hindi pwedeng mawawala ng communication. Kung sobrang busy, isang chat sa isang araw, pwede na. or isang call sa isang araw, pwede na. Basta huwag nyo hahayaan na mawawalan kayo ng communication. Kailangan mong i-voice out lahat ng nararamdaman mo for him to be able to understand you. Siyempre, yung partner mo kailangan tinatanggap niya, pinapakinggan ka niya. So, dapat parehas kayo. Ang bilis ko mabusog kapag salita ko ng salita. Siguro pag walang camera, paubos na tong mga to. Anong maipapayo mo sa mga taong walang ginawa kundi magpapansin sa may jowa na? Mapapayo ko dun sa tao, sana naiisip mo na mali ang ginagawa mo. And kahit anong i-reason out mo, kahit anong sabihin mo, porket nagmahal ka lang, keso ganito, ganyan. No! Lalo na kung may jowa na yung pinagpapapansinan mo. Kasi kung wala pang jowa, okay lang, magpapansin ka, wala namang magagalit eh. Sana naiisip mo yun, sana naiisip mong mali ka, kasi may jowa na yung taong pinagpapansinan mo. Sana dumistansya ka na. Kasi kung may jowa na nga yung tao, sis, distansya ka na. Kasi kahit anong gawin mo, hindi ka mapapansin nun. Basta for me, kahit anong i-reason out mo, mali ka. Kahit pagbalik-balik ta rin mong mundo, mali ka. At kung ang ginagawa mong yan ay para masira yung dalawa, para mapansin ka na ng tuluyan, tandaan mo na darating ang araw, yung pinakaiingatan mong relasyon o yung pinakaiingatan mong tao ay masisira din. Tulad ng pagsira mo sa kanila. Bakit may mga taong tanga sa pag-ibig? Ewan ko, kasi for me, parte na yan. Parte. Kasi for me, parte na yan ang pagmamahal. And lahat na nagmamahal, nagpapakatanga. Iba talaga yung pakiramdam ng na nagmamahal ka at minamahal ka. Kaya siguro hindi mo na maiisip na, ay, ang tanga-tanga ko na. Hindi mo na maiisip yun. Kasi iba eh, parang lutang ka palagi. In a good way, ha? Paano mo masasabi na may third party ang isang relationship? Sa instinct ba? Alam mo, may nabasa ako eh. Learn to differentiate between the sounds of your intuition guiding you and your traumas misleading you. Parang ganun yun eh. Kailangan mong malaman kung instinct mo na ba yun yung isang bagay or dahil na-trauma ka na talaga. Lalo na kung mayroon kang past na nasaktan ka talaga or niloko ka, diba? That's why kailangan magtiwala ka. Magtiwala ka lang. Ibigay mo yung tiwala mo 100%. And kung ano man ang mangyayari, kung nakakaramdam ka na niloloko ka, kausapin mo siya. Mag-usap kayo dahil hindi mo mahanap yung sagot kapag nag-isip ka lang na nag-isip. Hindi. I'm telling you, hindi mo din mahanap yung sagot sa ibang tao. Kailangan sa inyong dalawa lang. Pag-usapan nyo. Kung ano yung pinag-usapan nyo, that's it. Kapag nag-usap na kayo, nakadepende na sa'yo kung paniniwalaan mo siya o hindi. Bakit may mga ex na nanggugulo pa? Hindi ko alam. Hindi ko alam sa kanila. Maybe because hindi sila masaya. Hindi talaga sila tunay na masaya sa buhay nila. Siguro hindi sila nakakatulog ng ayos sa gabi, kaiisip. Kaya alam mo yun, kaya ang way na lang nila is manggulo sa mga taong masaya na. Siguro bitter pa sila, hindi pa nila nahahanap yung taong magpapasaya sa kanila, which is dapat sa sarili nila nagiging masaya na sila. Hindi pa nila nahahanap yung tunay na magmamahal sa kanila, kaya nanggugulo pa sila. Siguro ganun. Wala akong maisip, maliban sa hindi sila masaya. Maaring masaya sila sa mga pinapakita nila sa social media o sa harap ng ibang tao, masaya sila. Pero tandaan natin na lahat na nakikita natin sa social media is just a 10% or mas maliit pang ang porsyento ng ating buhay. Nakikita lang natin sa mga social media is yung mga bagay na gusto lang nilang makita natin. Kaya hindi din natin masasabi na masaya siya kasi ganto ganyan. No. Hindi. Lalo na dito sa tanong na to, kung nanggugulo pa siya, isa lang ibig sabihin nun, hindi siya masaya sa buhay niya. Hindi niya nararanasan yung happiness na nararanasan ng ibang tao. Naiinggit siya kasi yung mga taong yun ay masaya na. At hindi niya matanggap yon, hindi niya matanggap sa sarili niya, kaya siya nanggugulo. Well, pagdasal na lang natin siya. At sana, alam niya din na mali yung ginagawa niya. At kahit anong sabihin mo, mali ka. Sana mahanap na nila yung happiness na nararamdaman natin. Well, in fact, ang happiness naman yan ay hindi hinahanap sa ibang tao. Ayan ay makikita natin sa ating sarili. Kapag hindi ka masaya sa sarili mo, ang tendency maghahanap ka ng kasiyahan sa ibang tao. That's why nanggugulo sila. Kasi hindi nila mahanap yun. Wala sila nun. Wala silang happiness na yun. Hindi sila makatulog gabi-gabi, kaiisip sa taong magmamahal sa kanila. Dahil ang tunay na pagmamahal, hindi yan inaagaw at hindi yan hinahanap. Kusa yan dumadating. That's it. Ang dami ko ng dada. Hindi ko din masasagot lahat ng ito. Next question. Pag ba tinatamad ka sa lahat ng bagay, kasama doon pati ang hindi pakikipag-usap sa BF? Dapat hindi. Kasi boyfriend mo siya eh, partner kayo. Hindi mo pwedeng i-reason out na tinatamad ka lang sa lahat ng bagay, kaya hindi mo na din siya kakausapin. Dapat hindi ganun. Kausapin mo siya, sabihin mo sa kanya kung ano yung nararamdaman mo. Dapat open kayo sa isa't isa. Para saan pa naging partner kayo, hindi kayo magiging open sa mga ganong bagay. Dapat na-cheer up ka niya. Dapat nabibigyan ka niya ng motivation. Huwag mo hayaang siya yung mag-suffer na hindi mo siya kinakausap dahil lang tinatamad ka. Huwag mo hayaan na ganun ang maramdaman ng boyfriend mo. Yan lang yun. And vice versa, dapat minomotivate mo din siya pag siya naman yung nagkaganon. Eto, halos magkaparehas lang naman ang isasagot ko, pagsasamahin ko na sila. Ano yung easiest way to move on? Sa tingin mo, mabilis ba makaka-move on kapag naghanap ng iba? Gusto mo makamove on, pues huwag kang humanap ng iba. Hindi mo kailangan maghanap ng ibang tao para lang makamove on ka. Lagi mong tatandaan yan. Hindi yung sagot para makamove on ka, para makaalis ka dyan sa sakit na nararamdaman mo. Isipin mo na lang, paano kung yung tao na nahanap mo is naghahanap ng true love? Tapos dadating ka na hindi ka pa nakaka-move on. Tapos, yun, nagkausap kayo, ganito, ganyan. Di ba nakakaawa siya? Di mo ba naiisip yun na siya, yung taong yun naghahanap ng true love? Samantalang ikaw wasak ka pa. Huwag ka naman damay ng ibang tao. Kung nasasaktan ka, kailangan mo maghilom. Paghilumin mo muna ang sarili mo bago ka maghanap ng ibang tao. Huwag na huwag ka makikipag-usap sa ibang tao kapag hindi ka pa nakaka-move on, te. Masama yun. Isipin mo pag sa'yo nangyari yun. Diba? Parehas lang kayong masisira. Masisira ka palalo at yung taong nahanap mo, masisira mo. And yung next na question is, easiest way to move on? Acceptance. Accept mo sa sarili mo na hindi ka na niya mahal. Tanggapin mo na hindi na ikaw yung gusto niya makasama. Kapag natanggap mo na sa sarili mo na hindi ikaw yung karapat-dapat para sa kanya, makaka-move on ka na. Ang paghilom ng sugat, lalo na kung sa puso yan, it takes time. Hindi yan minamadali, hindi yan madaling maghihilom, hindi yan basta-basta. Kailangan mo munang pagdaanan yung sakit. Pero kapag nagmadali ka sa pag-move on, kapag naghanap ka ng ibang tao para lang makamove on ka, asahan mo kapag na-broken ka ulit, back to zero ka. in fairness, ang gaganda ng mga tanong sa akin. And I don't know kung nasasagot ko ba ng tama. Basta kung ano yung nasa isip ko. Kung ano yung pumapasok sa isip ko, yun yung sinasabi ko sa inyo. Okay, last one. Would you still be able to love someone after they've been unfaithful? Sabi ko nga kanina, ang love, unti-unti yung binubuo. Hindi yan basta-basta nararamdaman. Unti-unti mo siyang binuo, unti-unti din niyang mawawala. Hindi porket may ginawa yung tao sa'yo na masama, hindi na siya naging faithful, niloko ka niya, ganto, ganyan, hindi mo na siya mahal. Hindi mo naman pwedeng iutos sa puso mo na stop loving him. No. Dahil ang puso, hindi yan nadidiktahan. Hindi yan nauutusan. Alam niya kung kailan siya titigil. Alam niya kung kailan siya magmamahal ulit. So for me, would I still be able to love? Yes. Kahit anong sakit na naibigay sa'yo ng taong mahal mo, ang pag-ibig hindi yan basta-basta nawawala. Ayun yung mahirap sa pagmamahal. Kapag nasaktan ka ng taong mahal mo, hindi mo pwedeng utusan yung puso mong tigilan na. Kaya hindi ko din masisisi yung mga tao na takot na magmahal. Pagkatapos silang maranasan yung mga bagay na hindi naman talaga nila dapat deserve. Kapag may nagawa siya sa'yo mali, kapag nasaktan ka niya ng paulit-ulit, unti-unti ding mawawala yung pagmamahal mo sa kanya. Hindi yun basta-basta. Hindi lang katulad nung una, hindi na lang katulad nung dati. Pero mahal mo pa rin siya. So, yun. Sana po nasagot ko lahat ng katanungan nyo. Sa mga hindi ko po napiling katanungan, next time na lang ulit. Sa mga IG followers ko, maraming salamat sa pagtatanong nyo. So, that's it. Thank you for watching and I'll see you again on my next one. Bye!